Make something like this as a complete beginner. Okay, magtagalog lang tayo. Lagyan nyo ng icing yung board so para hindi tudulas yung cake nyo. Ilagay yung first layer ng cake. Make sure natin na hindi didikit yung spatula dun sa cake. Dapat walang crumbs sa ibabaw ng icing. Pwede nyo rin panoorin yung YouTube shorts ko tungkol sa stable whipped icing. Spread lang natin at pantayin gamit ang spatula. Optional lang to guys, pero ako naglalagay talaga for extra love. And then just repeat the same process for the remaining layers. Yung mga excess na icing, i-fill nyo lang dun sa gap ng mga layers. Kapag first time itong ginagawa guys, feeling mo hindi siya napapantay or feeling mo parang hindi naayos ang cake. But don't worry, mas we go along, makita nyo maayos din siya. If kinulang kayo ng icing guys, mag-add kayo para ma-make sure na makover lahat. So, depende kung kaliwete kayo. Pero ako kanan kasi. So, left hand para i-turn yung cake table. And then, right hand para i-scrape yung cake gently. And then, repeat the process. So, dapat ganun siya. Opposite side. Then, mag-add lang kayo ng icing para ma-fill yung mga hole or yung butas kung meron man. Then, just repeat the process. Kapag first time itong ginagawa, feeling nyo paulit-ulit, paikot-ikot lang, parang walang pupuntahan. Pero don't worry guys, ikinis din yan. And yung mga sobrang icing sa ibabaw, spread nyo lang siya inwardly. And ito yung tinatawag na crumb coat o yung first coat ng cake. Kung di naman rush yung order, so ref nyo lang for 1 hour or pwede nyo rin i-freezer for 20 minutes. 1 hour later. So pag galing sa ref yung icing, ganito yung texture niya, medyo rough. So gawin nyo lang, i-mix nyo lang ulit with your spatula. Huwag nyo ilalagay sa cake na ganito yung texture. A few minutes later. Wow! Dito mapapansin nyo na kung tabingi ba yung cake, so you can adjust yung amount ng icing na ilalagay nyo sa side na yun. And again, just repeat the same process.
If you like this video, give it a thumbs up and subscribe for more.